para sa ating regional DOH nanindigan sa kaligtasan ng deworming program na kung saan hinikayat ni Department of Health o DOH ang mga magulang, paaralan at komunidad na makiisa sa nationwide deworming program ngayong Hulyo upang maprotektahan ang mga batang Pilipino laban sa bulates sa bituka. Ayon sa DOH, ligtas at epektibo ang deworming gamit ang albendazole, isang gamot na matagal nang ginagamit sa mga programang pangkalusugan na tinirekomenda ng World Health Organization. Babala ng ahensya ang hindi paggamot ng impeksyon ng bulate ay maaaring magdulot ng malnutrisyon, anemia, pagkaantala sa paglaki at paghina ng pagkatuto ng mga bata. Nilinaw rin ng DOH na maaaring makaranas ang ilang bata ng pansamantalang epekto tulad ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, lagnat, pagtatae o pantal sa balata, ngunit ito ay karaniwang nawawala at maaaring tugunan sa pamamagitan ng tamang gabay medikal. Hiniling ng DOH sa publiko na kumuha lamang ng impormasyon mula sa mapagkakatiwalaang tanggapan at iwasang magpakalat ng maling balita na maaaring magdulot ng takot sa mga magulang at bata. Patuloy naman ang ahensya sa pagsulong ng ligtas at siyentipikong programa para sa kalusugan ng mga batang Pilipino. IFM News. IFM News. IFM News.